balikan natin. Ganyan ang gustong gusto ko once na nagluluto sa bahay ni Kuya. At talagang ramdam na ramdam ko, busog-lusog na naman kami ni Cathy. At kulang na lang, kanin dito guys. So guys, oh, nakakatuwa. Sa isang recipe, kayang-kaya at mabilis lang itong sundan. Hello mga kabogski! Andito tayo ngayon sa kusina na kung saan andito kaming dalawa ni Cathy na tamang-tama gagawa at magluluto tayo ng isang panibagong recipe pagdating talaga sa mga gulay. Dahil sabi nga nila, kapag nagkakaedad, dapat kumain tayo ng iba't ibang gulay tulad nitong gagawin natin na magluluto lang tayo ng ginisang Baguio beans sa bahay ni Kuya. Kaya ano pang inaantay nyo? Excited na naman ako sa isang panibagong recipe dito sa bahay ni Kuya. Lang yung ating mga sangkap, ang ating pork giniling, yung ating Baguio beans, bumili rin tayo ng isang red pepper, patis, mantika, paminta, magic sarap, sibuyas at bawang. Kaya handa na naman at tingnan nyo na lang kung paano tayo magluto ng isang panibagong recipe pagdating sa bahay ni Kuya. Pwede na yung ating pan, pwede na tayong maglagay ng mantika. Ang uunahin natin muna yung ating giniling. Siya muna yung ating igigisa para sa ating mga, sa isang panibagong recipe. Wow! Thank you na naman at andito na naman ang ating assistant na si Cathy. So guys, once na ginigisa muna natin yung ating pork giniling, naglagay na rin kami kahit papano dyan ng asin para kahit papano may konting lasa na rin yung ating sahog na giniling. Once na ginigisa natin yung ating pork giniling, pwede na tayo kahit papano maglagay ng paminta. So habang ginigisa natin, antayin lang natin siya talagang maluto at para mabilis na tayo sa mga susunod nating gagawin. Kung inaantay lang muna natin yung ginigisa para maluto yung ating pork giniling, madami na naman akong sharing pagdating sa mga ganitong pagkain. Tandang-tanda ko, once na marami kaming mga gulay tulad ng Baguio beans, ginigisa lang namin ito. Kaya nakakatuwa, ang mga gulay talaga maraming pwedeng gawin at sa mga tao may hilig kumain ng gulay. Kaya ito yung maisipan kong gawin at tinagdagan ko lang ng red pepper para maganda ang kalalabasan at buhay na buhay ang ating gulay. Kaya mamaya samahan ninyo ako at tikman. Wow, balikan natin. Ang bilis guys. So ganyan lang. So kahit ano, kahit pork, minced pork yung ating igisa or meron kayong pork belly na hiwa-hiwain pwede rin. Kahit ano, basta gulay pagdating sa mga gisa-gisa, kahit anong mga ricado ang pwede nyo ilagay, pwedeng-pwede na. So, ang saya lang dahil pagdating sa mga gulay, panalo yan sa amin dalawa ni Cathy. Talagang gustong-gusto lang talaga namin kumain ng iba't ibang gulay, kaya bubugsugin namin kayo sa iba't ibang gulay ng ating recipe. Guys, kitang-kita naman at medyo luto na yung ating pork giniling at pwede na tayo mag-isa na mismo dyan. Pwede na natin ilagay yung ating bawang. Nakabili na rin kami sa wakas ng bawang guys. At the same time, pwede na rin natin ilagay yung ating onion. So once na talaga nagigisa, make it sure, talagang binabantayan din natin. At nakakaganda din kasi minsan kapag maganda din yung ating lutuan. Dahil nga sa pamamagitan kapag non-stick, maganda talagang magluto. Kaya nga nag-request pa sa akin ang mother ko na sana magkaroon din daw siya. So guys, alam nyo na minsan ang pagluluto, hindi lang yan panay puro masasarap. Kahit anong mga recipe na pwede nyong gawin sa inyong mahal sa buhay o sa pamilya, pwedeng pagsalusaluhan, pwedeng-pwede na yan, basta sama-sama, busog-lusog talaga. Balikan natin, guys, amoy na amoy na at talagang nagmamantika na yung ating pork giniling kasama nung ating dalawang sibuyas at bawang na linagay. So, pwede na natin mismo ilagay yung ating mismong main ingredients na Baguio beans. Wow! Pagdating talaga sa gulay, gustong-gusto ko yan. Kaya nga talaga napapadalas ang ating paggigisa dito sa bahay ni Kuya. Basta iba't ibang uri ng gulay. Gustong-gusto namin yan ni Cathy at lumalakas ang aming pagkain. Wow! Nawaw ako at natutuwa na naman ako dahil nahuli ko na naman ang schedule niya guys. Pansinin nyo guys, talagang paubos na lahat yung aming ginagawa.
minsan na lang kami nagluluto at isinisingit ko pa sa oras na kanyang free. Make sure, once na ganyan, pabalik-balikan natin at hahalu-haluin. Pwede na tayo maglagay ng patis para kahit papano magkalasa yung ating linuluto at hindi rin nawawala ang aking magic sarap na kung saan pasok na pasok yan kay Volsky. Konting halo-halo lang at makikita ninyo ang ating ginigisang gulay. So, mayat-mayat lang, konting-konti lang, pwede na rin tayong maglagay kahit papano ng konting tubig para kahit papano mayroong tayong sabaw o doon sa ating ginigisa. Wow! After maglagay ng aking assistant na water doon sa ating linuluto, naamoy ko guys yung mga linagay na ating mga spices. Wow na wow ako at natutuwa ako, basta mga green at gulay, panalo yan sa amin. Ng ating pagigisa sa ating gulay. Ganyan ang maganda at babantayan nyo lang. Konting-konti na lang guys, titikman na natin. Pwede na natin ilagay yung isa pang magpapakulay sa ating ginisa. Sa mga taong mahihilig, kahit ano lang, mag-add-on lang kayo para makikita ninyo at buhay na buhay ang ating pagigisa pagdating sa mga iba't ibang mga gulay. So guys, ang ganda, di ba? Red and green, parang kala mo magki-Christmas na naman tayo. Minsan nakakatuwa, once na talagang naluluto tayo, kailangan din sinasamahan din natin ng pagmamahal at art para talagang kumikinang at gumaganda din ang ating pagkain sa ating pamilya. Wow na naman ako at maraming salamat Cathy sa iyong pag-aasi sa akin. Balikan natin, ganyan ang gustong gusto ko once na nagluluto sa bahay ni Kuya at talagang ramdam na ramdam ko, busog-lusog na naman kami ni Cathy at kulang na lang kanin dito guys. So guys, so, nakakatuwa sa isang recipe, kayang-kaya at mabilis lang itong sundan. Wow! Ito na ang ating finished product sa ating ginisang Baguio beans sa bahay ni Kuya. Nag-e-enjoy ako at natutuwa ako sa combination ng ating linagay para buhay na buhay at lusog ang ating mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat talaga ako pagdating talaga sa mga pagluluto. Maaasahan ko ang aking assistant na si Cathy. Ready na, pwede na natin siya ilagay sa isang malinis na lalagyan at ready na rin at sabay-sabay nating tikman. Wow, natutuwa ako. Kulay na kulay pa lang, panalo. So, tikman natin. Yan, ang sarap. Panalo, winner. Talagang natutuwa ako kapag mga ganitong uri ng mga pagkain ang ating linuluto. Sana meron na naman kayong nasundan o ay na-follow nyo lang ang aming simpleng pagkain o aming lutuin sa simple recipe sa bahay ni Kuya. Iyan yung ating tinatawag na ginisang Baguio beans. Ang saya-saya lang dahil ang daming pwedeng gawin, lalong-lalo na sa mga taong mahihilig kumain ng gulay. Shout out sa lahat ng aking family, Cubilla family, Panay family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family, at sa lahat ng aking batch 93 sa high school at batch 97 ang college, lahat ng aking mga box team, kumpare, Lorente family, Barreras family, Reyes family, Tadeo family, and to all my friends in Pasig, Tan family, Macroy Mangoma family, Neil Brian Alvaro sa Quezon, at pinabati ko si Serge, maraming salamat sa munting mga like at comment mo. Luna family, maraming salamat at especially sa aking gumagawa na thumbnails mula kay Jennifer. At the same time, hindi rin syempre ako magpapahuli. Syempre ang aking assistant na si Cathy, maraming salamat Cathy. Dahil kahit papano, malaki talaga ang naitutulong at naiaambag mo sa munting mga ginagawa natin. Alam nyo ba guys, si Cathy ang munti at malaging makulit yan pagdating sa pagluluto at sa aking mga paglalakad, pilit niya akong hinahata. Yan ang maganda, basta positive lahat ang iyong mga taong napapalibot sa iyo, nagiging positibo ang pananaw at pang-araw-araw mo. Kaya sabi ko nga, keep on smiling para palagi lang tayong masaya at huwag nyo lang kalimutang mag-like, share, comment, and click subscribe my YouTube channel. Ako si Boxy na Madaldal. Maraming alam sa mga pagkwento, ngunit ayun ay aming mga pawang, mga kathang isip kung ano yung aking nalalaman. Kaya sineshare ko sa inyo ang lahat ng ito para sa inyo. Once again, maraming salamat and good evening. Thank you!